Ako hindi nga tantanan na mga nagre-request ng mini pancake donuts. Kaya syempre gumawa na ako. Tapos sinamahan ko na rin yan ng no cook at saka mas matagal ang shelf life na flavored sauce. So tara na. One medium size na itlog. Kailangan natin tong ifrot. Actually, nag-adjust ako ng recipe dun sa sinari ko nung minsan na pancake. Okay din naman yung outcome niya, no? And marami na nakagamit ng recipe na yon para dito sa donut maker. Kaya lang medyo nafafalatan ako dun sa outcome niya, eh. Kaya nag-adjust na rin ako and nagbago na rin ako ng procedure. Kaya rin hinahalo ko ng bongga tong ating itlog para mas umumbok siya dun sa pancake donut maker natin. Tapos, no, naglagay na ako ng 1 teaspoon ng salt, 1 cup ng gatas, pwedeng eba, pwedeng uh, fresh milk, 1 third cup ng sugar, and 2 tablespoon ng oil. Ayon, para hindi siya masyadong mag nagbawas ako ng milk doon sa original recipe ko ng pancake. And then, naglagay ako dito ng 1 teaspoon ng vanilla extract emulco para mas mabango yung ating pancake. Nag-adjust din ako ng sugar from 1 fork naging 1 third para hindi maging maputla yung ating magagawang mini donuts. And para hindi tayo magkaroon ng maraming lumps, hindi tayo mahirapang maghalo o kailangan pa nating magsala, nag ako dito ng 1 cup ng all-purpose flour and 1 tablespoon ng baking powder. Unti-unti kong ibubuhos dito yung ating liquid ingredients para hindi na nga tayo mahirapang maghalo. pag wala na siyang lumps, tsaka nyo na ibuhos yung rest ng ating liquid ingredients. Haluin ulit hanggang well mix na and then padaanan ng spatula para siguradong halong-halo. So magiging ganito yung consistency ng ating pancake batter. And then, isasalin na natin yan dito sa container para mas madali natin siyang mailagay dun sa mga molds mamaya. Madali lang i-prepare at simpleng-simple -simple lang naman yung mga ingredients natin. So hindi nyo na kailangan bumili ng pancake mix para mas makamura. Siyempre, pang negosyo yan, dapat dun tayo sa mas makakamura. Siyempre, at mas masarap. Ito na nga yung nabudol ko na donut maker. Wala siyang heating setting sa taas. Pinrihit ko to for 5 minutes. Hindi na natin to kailangang uh, brushan ng oil or butter. Kasi uh, kadalasan na lumalabas ng ganito is mga non-stick na. Lagyan lang natin yan ng hindi punong-puno na ating pancake butter. And then, sarahan na natin and i lang natin to for 3 minutes. Pagbukas ko nga nito, medyo na-disappoint ako nung una ko siyang ginamit kasi wala yatang heating element yung ibabaw niya, yung nasa ilalim lang. Kaya pagbukas natin, ayan, puti lang yung ibabaw niya. So, ang ginagawa ko, binabaliktad ko lang siya and uh, sasaraduhan ko ulit siya for 1 minute para naman mag-ano din, lumutong din yung ilalim. Yung recipe natin na to ay makakagawa ng 36 pieces na mini pancake donut. So, ang, ang dami na din niya magagawa. Tatlong salangan lang pati kasi 12 pieces na 12 pieces to. So, ayun, niluto ko na la lang lahat hanggang matapos na tayo. And, eto na yung ating mga mini pancake donut na ang cute. Inarrange ko lang to sa 500 ml na clamshell kasi yun yung nakadalasan nakikita ko. Tapos unahin natin yung pangkaraniwan ko laging nakikita online. Nag-add uh, nag lang ako dito ng 1 is na powdered milk and confectioner sugar. Halimbawa, 1 4 cup na powdered milk, 1 4 cup na powdered sugar. Tapos haluin mo lang yon and ibubudbud mo lang siya. Para siya magiging modya ko. Tapos, yung isa pang pangkaraniwan is yung mga melted chocolate or ganache. Any flavor ng chocolate, pwede. So, ididrisaw nyo lang yan and voila! Lagyan ng toppings, okay na yan. Pero para sa medyo mahirap-hirap natin mga flavor, ito yung gagamitin natin. Meron ako ditong room temperature na one of cup ng butter. Pwede ang refrigerated margarine. Magsisift tayo dito ng 1 of cup ng powdered milk. And then, nahaluin natin yan. Uh, maganda to kasi na-adjust mo yung consistency niya, hindi siya madaling masira, and syempre, mas masarap. Para na rin siyang lasang melted chocolate kapag ka, uh, tinikman nyo, uh, nag-add kayo ng flavor. So, pagka-combine natin ng powdered milk natin, haluin lang natin yan, and then, unti-unti nating ibubuhos yung ating 1 1⁄2 cup ng condensed milk. Make sure na nasa room temperature lang yung inyong butter para hindi to mag-separate. Once na malamig yan, hindi yan magiging ganito yung consistency. Okay? At this point, pag hinalo mo yan, para ka magkakaroon dito ng uh, buttercream na pang icing. Huwag mong masyadong ikamix kasi pag hinalo na natin yung ating 1 uh, one of cup ng evaporated milk o fresh milk, uh, magse-separate yan. Haluin mo lang yan hanggang uh, maging makinis na siya ng konti. Ganito. Pagka ganyan na yung consistency niyan, madaling madali lang yung pagbimix, Unti-unti na nating ibubuhos yung ating 1 half cup ng gatas. Kung gustong mag-adjust ng consistency nito, less milk yung ilalagay kapag gusto ng mas malabnaw, pwede pang magdagdag. Pero bago kayo magdagdag, i-rest nyo muna siya kasi habang tumatagal, lumalapot to. Pag bagong halo mo siya, parang sobrang labnaw pa lang niya, 'di ba? Pero pagka nairas niyo 'yan, lalapot kasi 'to eh. Pwede tong ipalaman sa mga donuts, yung regular donuts, pwedeng ipang drizzle sa mga cakes, kahit saan. So dahil dalawa na lang yung tab na natitira natin, ay uh, ko lang to sa dalawa. Pero pwede kayong mag uh, i-divide nyo to kung gaano karaming flavors yung gusto nyo. Nag-add dito ng 1 tablespoon ng matcha powder. Pwede rin yung i-adjust. And then, ito na yung kanyang kakalabasan. Masarap to, lasang white chocolate lang din na nilagay ng matcha promise. And then, para sa ating isang flavor pa, ube naman yung ilalagay ko. Ube yam ng imul ko. Konti lang, mga nasa 1-4 teaspoon lang. And then, haluin. And ito na yung magiging consistency niyan. Sabi ko nga kanina, kapag ni nyo to, mas lalapot siya. Pag nilagay nyo to sa ref, sobrang lalapot yan. So, gagamitin ko na to as is. So, yan. Kung sakali naman na uh, palabnaw nyo siyang maigi, kunyari, sobrang dami nyo nilagay na milk agad, pwede kayong mag-add doon ng powdered milk. O kaya naman, pag uh, nakita nyo namang sumobra lang lapot na siya, pwede rin naman kayong magdagdag ng evaporated milk or fresh milk. Ganun lang, madali siyang i-adjust, depende sa paggagamitan nyo. And madali siyang lagyan ng flavor, katulad ng ginagawa natin. Yung consistency niya, mas gusto ko compare doon sa niluluto kasi uh, wala siya yung parang harina lang na flavor. So, ayun. So, ayun naman mga kalutong tinapay. I-try nyo itong recipe natin dahil papatok talaga to. At napakalambot niya ha. Yung donut natin kahit na-rest na siya o tumagal na siya, malambot pa rin. Promise. So, yun ang mga kalutong tinapay. Sana ay nagustuhan niya ating video for today. Magkita-kita tayong muli. Ito pong muli ang lutong tinapay. Bye-bye!